Sa pagpa-project natin ng Cremino Opaline, ang mga mutation na involved ay blue, isang mapagpalang araw mga ka-curious breeder. Sa araw pong ito ay magpapakita pa ako ng ilang parisan na posibleng maglabas o magbuga ng Cremino Opaline. Kung natatandaan nyo po ay meron po akong ginawang vlog, yung vlog 101 na merong pamagat na parisan na maglalabas ng Cremino at Cremino Opaline, at sinundan ko ito ng vlog number 102 na meron naman pamagat na 100% Cremino ang magiging inakay ng ganitong parisan. At meron mang ilan-ilan na nagtanong pa rin kung yung kanilang pinagpaparis ay maglalabas ba ng Cremino at Cremino Opaline. Gayun din sa aking Facebook, merong mga nagme-message through PM na nagtatanong kung yung pinagpaparis nila ay maglalabas daw ng Cremino Opaline. Samantalang napakalinaw naman po doon sa aking ginawang content, yung vlog 101 at 102, kung hindi ako nagkakamali, ay nabanggit ko doon, para makapagpalabas tayo ng Cremino Opaline ay nangangailangan ng mga sumusunod na mutation. Ito ay Ino, Parblue, Opa at Blue mutation. At napansin ko din, karamihan ng mga nagtatanong sa akin o yung nagko-comment ay talagang newbie. Ibig sabihin ay wala pa silang idea o kukunti pa yung kanilang alam patungkol sa MOI o mode of inheritance ng mga nabanggit kong mutation. So napakahalaga po talaga na alamin mo yung mga mutation involved ng iyong pinaproject, at alamin mo rin yung mga mode of inheritance nila, kung paano sila na ipapasa sa kanilang magiging anak. Ngayon, kung wala ka pang idea sa mga mutation na involved dito sa pagpaproject ng Cremino Opaline, I suggest panoorin mo yung ilang content ko patungkol sa MOI para at least magkaroon ka ng idea. At maya-maya po ay magpapakita ako ng ilang parisan na posibleng maglabas ng Cremino at Cremino Opaline. Hindi ko na siguro i-detalye pa kung ano-ano yung mga magiging anak nila. Magpo-focus lamang tayo sa Cremino Opaline project. Ang unang parisan po na posibleng maglabas ng Cremino Opaline ay Blue Deck Ino, Split Opa at Green Opa, Split Parblue, Split Ino. Dahil ang parisan po natin ay Split Opa at Visual Opa na hen, ito po ay maglalabas na ng Cremino Opaline na cock at hen. Hindi ko na siguro ipapaliwanag pa bakit naglabas ng cock at hen na Cremino Opaline. Marahil ay meron na kayong idea sa mode of inheritance ng Opaline, at napakarami kong content para dito. Kung wala ka pang idea kung paano na ipapasa ang Opaline, ay balikan mo yung ginawa kong video para dito. Ngayon, ang gusto kong tandaan nyo rito, lalong-lalo na sa mga newbie, pansinin nyo itong parisan na ito, no? Blue Deck Ino, Split Opa, at Green Opa, Split Parblue, Split Ino. Kung mapapansin nyo, yung dalawang pinagpaparis ko ay parehong merong dugong Ino. Dahil ang Ino ay recessive. So, para makapagpalabas ka ng Ino, kailangan ay both parents o yung parehong pinagpaparis mo ay merong dugong Ino. At pansinin nyo rin, yung Green Opa na hen ay split siya sa Parblue.
Di ba sabi ko kanina sa pagpa-project ng Crimino Opaline ay involve ang blue, kino, far blue at opaline na mga mutations. Siya nga pala no, baka may mga newbie rito no. Kapag sinabi nating split opa ang parents, automatic kakpo 'yon. At nais ko ring ipaalala na ang far blue ay hindi na i-split sa blue series. Maliban na lamang kung yung blue deck ino mo ay throwback far blue o yung tinatawag na blue 2. Ngayon, paano kung yung green opa, split far blue, split ino mo ang naging kak naman dito sa parisan at yung blue deck ino naman ang hen? Kapag ganito ang parisan mo, yung mga nag-visual na anak na Crimino Opaline ay sex link hen kaagad-agad. Hindi ito mag-aanak ng Crimino Opaline na kak. Ang ilalabas lang nito ay Crimino split opaline kak. Ang ikalawang parisan na posibleng maglabas ng Crimino Opaline ay far blue opa split ino at green opa split far blue split ino. Ang kak sa parisan na ito ay yung far blue opa split ino. Kung papansin niyo ang parisang ito, yung kak ay visual far blue na opa at yung hen na green opa ay split sa far blue. Ibig sabihin ay parehas silang merong far blue na mutation. At dahil back to back opaline ang parisang ito, ito ay mag-aanak na ng mga Crimino opaline na hen at kak. At mag-aanak ito ng blue 2 opaline split ino at blue 2 opa at blue 2 ino opaline. Ngayon, para doon sa mga newbie, ang sinasabing blue 2, ito ay yung tinatawag na throwback far blue. So, kapag ganito, yung phenotype o itsura ng blue 2 opa split ino at blue 2 opa ay kahawig lang din ng blue opaline. Pero yung kanilang composition ng genotype ay dalawang far blue. At kapag ipinaris mo ito sa blue, ang lahat ng magiging anak nila ay far blue. Kasi nga, dalawang far blue na gene ang taglay nila. At yung blue 2 ino opaline naman, ang phenotype nito o itsura ay albino. Yun po ang itsura ng blue 2 ino opaline. Meron po akong ganitong breeder na na-test breed ko na. Ang itsura niya ay parang albino lang, pero nung naiparis ko sa blue ay puro far blue ang inaanak. Ang ikatlong parisan na maglalabas ng Crimino Opaline ay far blue opa split ino kak at blue opa split ino hen. Dahil back to back opaline na ito, maglalabas ito ng Crimino Opaline na kak at hen. Ngayon, paano naman kung blue split ino lang yung kapares ng far blue opa split ino? Ito po ay maglalabas pa rin ng Crimino opaline sex link hen. At maglalabas din ito ng mga kak na Crimino split opaline. Ang ikaapat na parisan ay far blue opa split ino kak at far blue dominant 5 na single factor split ino. Ang parisang ito ay maglalabas ng Crimino opaline sex link hen at syempre maglalabas din ito ng Crimino opaline na dominant 5.
At dahil involved din po dito ang back-to-back Parblu, maglalabas din po ito ng Bluetooth Eno Opaline o yung throwback Parblu, kagaya ng parisang kanina na Parblu at grain split Parblu. So na-explain ko na po kung ano yung itsura ng Bluetooth Eno Opaline, at kung nais nyong magkaroon pa ng karagdagang idea kung ano ba itong Bluetooth, ay meron po akong ginawang content para dito na pinamagatan kong ano ba ang multiple allele, vlog number 37 po iyon. Ang isa pang parisan na maglalabas ng Cremino Opaline ay Green Split Opa, Split Blue, Split Eno, at Green Opaline, Split Parblu, Split Eno. Kung papansin ninyo, ito ay back-to-back green. So, kapag tayo ay magpa-project ng Cremino Opaline, kailangan yung isang green ay split sa blue at yung isa naman ay split sa parblu, no? Kasi kung hindi split sa blue yung isang green, halimbawa po ay green split opa split ino, ang kapares ay green opa split parblu split ino, ito ay maglalabas lamang ng mga Lutino Opaline split sa parblu. Kung natatandaan nyo po yung sinabi ko kanina sa pasimula ng video na ito, sa pagpa-project ng Cremino Opaline, kailangan ay meron tayong blue, opa, parblu, at ino na mga mutation. So kung back-to-back green ang ating pinagpapares, kailangan ay split sa blue yung isang green at split sa parblu naman yung isang green. At syempre, kailangan ay parehong back-to-back split sa ino yung mga green na pinagpapares natin. At para maglabas ito ng Cremino Opaline, at least yung kakmo ay split opa. Kasi kung yung kakmo ay hindi split sa opa, kahit visual opa pa yung hen, ay hindi pa rin ito maglalabas ng Cremino Opaline. Ang ilalabas lamang nito ay Cremino na mga split opa kapag cup. So sa tingin ko ay sapat na yung mga parisan na ipinakita ko rito upang matutunan mo kung paano mag-project ng Cremino Opaline. Sa ating pagpa-project, mahalaga na alamin mo yung mga involved na mutations, at alamin mo din kung paano na ipapasa ang mga ito sa kanilang magiging inakay. So hanggang dito na lamang po. Kung ikaw ay bago lang sa akin channel at nagustuhan mo ang video na ito, paki-like at subscribe. Paki-press na rin yung notification bell para ma-update ka sa tuwing ako ay mayroong bagong upload na bagong video. At paki-share na rin para matuto rin yung ibang newbie na papasok sa larangan ng pag-iibon. God bless.